Ayan guys, wala na po tayong masyadong intro-intro no. Ito pong si Ronald Cardima ay eh, hindi po lingid sa ating kalaman na ito po ay talagang ano Marcos Loy, Loy Loyalis ano. At talagang sinisuportan po nito ang mga Marcos at hindi din po natin ipagkakaila na talagang ito po ay supporter din po ng mga Duterte. At dahil nga po sa pangyayaring nananatili pong supporter po itong si Ronald Cardima kardima ng mga Duterte ayun may ginawa pong hindi ka aya-aya -aya at hindi ka tanggap-tanggap itong ating Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang ninong ito po ay ninong ni kardima ano so yun guys hindi na po natin kailangan batagalin at dahil po ay talagang kailangan po natin itong ishare at ishare ng ishare at nang namapanood din po ng ating ibang kababayan upang malaman po nila ang katutuong ugali ng ating Presidente. So yun, panoorin na natin guys. Pasok, Mr. Ronald Cardima Magandang uh, hapon sa inyo. Man. Ako po si Chairman Ronald Cardema ng Duterte uh, Youth Party <coughs> List. Hindi ko na kayo bubulahin. isang linggo na kayo dito binobola ng iba't ibang kandidato. Iba kontraktor, iba artista, iba influencer, iba baliw, iba kung ano lang ang pinapangarap mga sa kongreso. Kami po sa Duterte Youth Party List, kasama ko ang aming nominees. Ang masabi ko sa inyo, hindi na namin kailangan mga ako. Yung iba ginawa na namin sa Kongreso. Kay Congresswoman Cardema, in 28 years, siya ang kauna-unahang kongresista na nagbalik ng anti-NPA, anti-subversion bill sa Kongreso. Parang ang inyong mga anak, apo, pamangkin ay hindi ma-recruit ng mga makakaliwang grupo sa kanilang uh, paaralan at sa inyong komunidad. Ngayong Kongresong ito, si Congresswoman Cardema uli ang kaunaan ng kongresista na nagbalik ng death penalty bill. Hindi yung kalokohang death penalty bill lang ha. Nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, merong nag-attempt magbalik ng death penalty for drugs alone. Kasi yung presidente anti-drugs, para sumipsip ba. Ang death penalty bill ng Duterte Youth Party List ay sinasama na lahat ng ayaw nyo sa ating lipunan. Rapists, mamamatay tao, kidnappers, drug traffickers, heinous criminals, and plunderers. Walang mag-a-attempt ng iba sa Kongreso at Senado. Tayo lang sa Duterte Youth Party List ang nagpasa niyan, ang nag-file niyan sa Kongreso. Bakit natin ginagawa yun? Naniniwala tayo yun ang gusto ng taong bayan. Ang Duterte Youth Party List, siya lang rin, ang sumama kay uh, President uh, Gloria Arroyo at kay uh, Congressman Pulong Duterte sa pagboto uh, sa SMNI, isa niyong kasamang news outlet. At uh, finally, ang masabi ko sa inyo, ang ating nominees ay mga tunay na youth leaders Galing sa UP, sa PMA, PNPA, Philippine Science High School. Hindi lang yung nagtaas ng placard at natawag na youth leader. Ang ating mga kasamahan dito, kaklase ng mga tiniente, ng pulis at sundalo, kaya alam nila kung anong pakiramdam ng mga sundalo na ayaw sa peace talk at gusto matapos na ang laban sa NPA. Muli, mula po sa Duterte Youth Party List, kami po ay nagpapasalamat sa opportunity nito. Lagi salamat po. Tanong po for the media. Meron po magtatanong, Dwight, Jean, Philstar.com. Sir, si Jean po. Sir, can you just list it, your enumerate right. you nominees? Congresswoman Cardema, who is a reservist officer, vice chair of defense in Congress and is from UP. Uh, Ron Bawalan, who is from the Philippine Military Academy. Berlin Lingua, who is from the Philippine National Police Academy. Bea Lapitan, who is from the Philippine Science High School and others, madami. Ang masabi ko sa inyo, yung iba nagtaas lang ng placard, youth leader na yung tawag. And alam nyo naman kung sinong kalaban namin youth group sa kongreso at kung sinong, uh, kung kanino sila nagsaside. Kami, nagsaside kami sa ating mga tropa ng gobyerno against youth recruitment ng NPA. And to proudly tell you, we are siding with President Rodrigo Duterte and Vice President Sara Duterte. Kaya nga ako natanggal sa National Youth Commission eh, kahit fixed term ako. Dahil sumama ako kay Vice President Sara Duterte sa kanyang budget hearing, after two days, pinalitan na ako. Imagine that, fixed term, pero tinanggal sa gobyerno, di ba? Hi. Okay. Uh, John? Sir, good afternoon. Uh, masama po sa loob niyo kay President Marcos na natanggal kayo alam nyo, hindi ako galit sa ninong ko, Bongbong Marcos. Naintindihan ko yung politika sa bansa. Pero masabi ko sa inyo, mula na UP Diliman, nung ROTC Corps Commander ako sa UP, Marcos Loyalist kami ni Congresswoman Cardema. Head ako ng uh, UP Vanguard Fraternity, UP ROTC, and senior brad namin si Ferdinand Marcos. Kaya sa kakaunting Marcos Loyalist sa UP, kami na yon, mga youth leader na Marcos Loyalist. Pangalawa, nung 2016, talagang nagkampanya kami for Bongbong Marcos and natalo si Senator Bongbong Marcos. Ako na appoint ako sa National Youth Commission ni Pangulong Rodrigo Duterte simula 2017 hanggang 2021. Lahat ng activities namin sa National Youth Commission talagang ang guest of honor si dating Senador Bongbong Marcos. Tulong ko na lang sa idol ko na hindi nakaupo bilang Vice President. Umaatin kami ng lahat ng patawag nila, dinner, Christmas parties, and maalala ko, yung kaysa isang Christmas party nila during pandemic, isa lang congressman ang umaten. Duterte Youth Party List Congresswoman Cardema and our family. Noong 2021, dahil kinakapatid ko si Sandro, Duterte Youth Party List allocated our assistance funds to Ilocos Norte para tulungan si Sandro. Talagang Marcos loyalist kami. Nangangampanya kami and lahat ng effort ginawa namin dahil naniniwala kami kay dating Senador Bongbong Marcos at kay Pangulong Rodrigo Duterte. From 2016 to 2022, ang ating gobyerno ay uh, full of appointees ng Pangulong Duterte na Duterte Kayatano. Noong 2016, Duterte Marcos talaga kami. So masabi ko sa inyo, yung yung pakiramdam namin noong tinanggal ako ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa tingin ko sa buong gobyerno ng Republika ng Pilipinas, ako lang yung nakikipag-away sa mga makakaliwang kongresista. Lahat ng kaya ko itulong mula, National Youth Commission, itinulong ko. Sa aking uh, idol, sa aking uh, ninong, Bongbong Marcos. Hindi ko naisip na yung magtatanggal pa pala sa akin sa NYC nung naupo na ay si Pangulong Bongbong Marcos. To think na he is the author of the NYC law. Siya yung naglagay ng fixed term provision sa NYC law. For 28 years, walang presidente na umupo ang nag-attempt na palitan yung mga opisyal ng NYC dahil merong fixed term provision ng NYC law ni Congressman Bongbong Marcos. Ang kauna-una nag-violate ng batas ni Bongbong Bong Marcos ay si Bongbong Bong Marcos. To think, napaalis na ako in three months' time after paglilingkod ng anim na taon sa National Youth Commission, wala kayong mahahanap kahit bahid ng korupsyon kahit piso sa NYC. Naibalik natin ang sangguniang kabataan noong 2018. Minobilize natin lahat ng youth leaders ng bansa, Boy Scout, Girl Scout, CAT, ROTC, kadete ng lahat ng academies para sa nation building. Humina yung youth recruitment ng NPA sa limang taon ni Pangulong Duterte, mula 89 guerrilla fronts, pito na lang ngayon, wala na yung mga balangay, pulutong. Nag-contribute tayo, nag-extra effort tayo para sa nation building at paglaban sa NPA. Yun ang aking overtime job sa NYC. Anong binigay sa akin after six years of good service sa National Youth Commission na yun yung ahensya na ipinantulong ko kay Senador Bongbong Marcos? Tinanggal ako. Three months paalis na ako. Wala man lang pasabi. Sana ko sinabihan ako, Ronald, Magresign ka na kasi Duterte ka. Okay lang. I will uh, abide by the guidance of President Marcos. Hindi, nalaman ko na lang sa balita, pinalitan ako. In violation of his own law. Kaya masabi ko dyan, kung kayang baliwalain, labagin ng Pangulong Bongbong Marcos, yung kaisa-isa niyang sikat na batas, NYC law, what more? For other laws and rights of the Filipino people. Yan masabi ko, yun ang saloobin ko na hindi ko nasabi. Kung ano yung itinulong ko kay Pangulong Bongbong Marcos nang walang kapalit, mula National Youth Commission, mga youth events namin, siya ginagawa namin bisita, pinagmamalaki namin siya, siya pa pala yung tatanggal sa akin. Ako naniniwala, madami lang nagsulsol kay Pangulong Bongbong Marcos at siguro bilang presidente, busy na siya sa napakaraming problema ng bansa. Pero sana man lang, pinag na lang ako. Hindi yung nag-violate pa ng batas, di ba? One last quick question. Miss Bless from Business Mirror. Go ahead, Tia. Okay. Hello, good afternoon. Uh, gusto ko lang tanongin na uh, if mabigyan ulit kayo ng another term sa house, do you think makaka-affect yung pagiging Duterte supporter nyo sa pakikipag sa Marcos Admin given na may alitan sila recently? Thank you. Ako, sa tingin ko, pag ibinoto ka ng taong bayan, ang gusto mong kakampi ay yung taong bayan. Hindi ka boses ng nakaupong Pangulo. Pangalawa, kami, talagang naninindigan kami kay Pangulong Rodrigo Duterte. Inaantay nga namin mag-file. Kung pwede pa, as Senator Bukas eh. Kasi kami naniniwala, nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, nilabanan niya lahat ng kriminal, ng mga terorista ng NPA at mga kalaban ng gobyerno. And we benefited from that. Ngayon, nagbalikan na yung mga kriminal, drug lord, gusto maging mayor. Yung mga napapatay, nakikidap na bata, wala pa rin nagsasalita. Hanggang ngayon, <coughs> ang dami nyo nakikita sa social media, <coughs> ang dami nyo binotong boses ng bayan sa Kongreso at sa Senado, wala man lang isang nagsasalita tungkol sa korupsyon, tungkol sa mga nawawalang bata, Tungkol sa pagkalat uli ng droga, Duterte Youth Party List ibinabalik ang death penalty para sa kanila lahat at naninindigan para kay Pangulong Duterte at Vice President Sara Duterte. Okay, guys. okay, maraming salamat po. Oh, Thank po you po. Maraming salamat, salamat, salamat po. Duterte, Sir? No? So, yun guys, kailangan nating maging matalino at gamitin natin ang ating puso upang tayo ay hindi maligaw sa mga pipiliin nating maiuupo sa gobyerno at maging matalino po tayo, maging matalino po tayo sa pagbuto. Yun guys. Kung meron man po diyang nanunuhol, katulad ni Tambaluslos, namimigay sila ng pera, di ba? Nanunuhol. So tanggapin nyo, guys. Kasi, bakit? Pera natin yan eh. Pera ninyo yan. Tanggapin ninyo. Tapos, simple, huwag nyo silang ibuto. Yung mga kandidato nila, di ba? Lalo nyo yung kandidato nila, Pangulong Bongbong Marcos. <laughs> di ba? Tanggapin nyo lang kung ano mga binibigay sa inyo, guys. Kasi pera ninyo yan at pera natin yan. Pera ng tambayan yan. Pero pagdating sa butuhan na, ibuto nyo yung mga karapat-dapat. Diba? Yun lang guys. At God bless to all.